Tayo. Wala na sa ila da. Tiga balingasag din siya. Wow. Baliwagan. Musi-musi. Wala na. Ang musi-musi baliwagan mo na. Diya na orang begawa kasi bubo. Siya din nagpuong. Musi-musi. Yung mga back up. Baliwagan. Wala na kita sa baliwagan o. Wala. Yan na rin wire. Ito wire to sa wifi. Agoy. Aman dyan. The next day. Buntag ka na itong tanan di. Kaya maklaro guys. Okay. Kanang kuandra light ra sa bao-bao. Ang sayo sa kabuntagon. Alas 3. Pati ay ni Kapino. Muad tumi sa Cagayan. Kasama ko sa si Mama Ilang. Mga katikistal. Ito na po may dito na po among showing. Taga na jud ni alas 6 na mga alas 6 na sa padong demi sa Cagayan habit na mga abot kay wa naman ni asa naman ni bugo na ni sa bugo na din ni ani apirto sa perta na din guys tara ang sakyan anta na si Mama Ilang convention din dari sa Cagayan sa mga katikis kauban ako nagihi pa nagikan mi dito sa mua kay bukid man o alas 3 pa kalubaton da bakay dani natapanguan man siguro tandigo ito ako nanguan ito dali nawat mga pita mga pi wala man akong kape gaw man sa pasukan datang kung kay tugno man kay kanina kami makaabot sa Cagayan dili sa Agora asa rita yaton man ako si Wawat sa Agora Don Meriano day mi guys dito mi mag Wawat lang katik anak meeting bang sa Agora katikal month eh katikal month siwan sa mga katikis na si Mama Ilang sa Tilinda o mga kauban ng paon siya sa buhat kasama ko ito kauban sa pagtuo na si Maninay nga gwaping ito na namin sa Don Mariano Tura ni auntie. Magkano si Eric? Nana ko ang isa. Dala ninyo? Yan isa na ni. Lawa may dala lagi si auntie. Atura. Buntag ka na tong tanan guys. Karong diri is na anami sa Cagayan. Sa Don Mariano. San Oriental so. Napot sentid. Lumurot na to. Nagpalumpo mo ka. Dani raman ako nakita na. Kaning ug ako dalam sa palulog bakit mo para sa iya. Da lagi human lagi mo. Oh, di Mama Rosa. Yan na si Auntie Nilda ug si Katikon sa niti. Katikal man. Katikal man ay assembly. Si auntie po din gikiungki-ungki sayo lagi sa kabuntagon. Naam diri. Nara di ay katikis.
General Assembly. Natin. I see. Mi og pamahaw. Kay nagikan mi dito is alas 3. Kay bukid man lagi ang amua. So nakabot mi sa Cagayan dere aw. Alas City na katik-katik ya. Uy, pagawas na. Pagawas ka rin. Yung katikitikal man. Onja. Di ak bawo sa mga onde mi diri guys. Well, dua pa nagsugod ang home program sa mga on sa kini kasi mga buwang buwang daan. Mabuwang ang buwang daan. Murag paniog to ra goro. Ano mo ikat mo? Si Pari. Para pre si Pader Ronald Paho. Gikas na uwan. O Paho. Bag-o na. Gikas na uwan. O Ronald Paho. Gikas na uwan. Mabulog ka yung cellphone na. Tarong nga. Huwag to nag-anghal na to tayo. Kasi mahulog yung cellphone. Gikas sa Medina. Mahaw ka. Mahaw ta guys. Mamahaw ta niyo tanan guys. Ipotos ko ako. Pin. Ang sudan ka ang kalaya. Araa. Ha? Pinakbit. Ay, wala eh. Bye-bye ka rin. Wala kang libre. Ikaw lang may di. Wala yung pinag-food. Ito lang ang Kasi gisa ang ko. ating nila is, wala yung play, wala yung coordinator. Depende man ko na sa unsay amo Sa nagdala. Sa nagdala. Unsay ko na mo na pag sukat daw sa ulakin sa kapare at paklat siya. Wala na. Okay. Wala na namin mag allowance. Ano mo Ay, alawan? paklat sa mo. Allowance na. Ano yung allowance? 80 of service allowance. Ah. Mabilang na kung dito ang kay. Gusto ko maglalagay sila allowance. Wala daw sila nakasama sa wala na kayo kay mga coordinator. Mag-atag na sila man. Dami ilang sabaw, no? Abi magkakatubig ba? Ilang na adilang. Hindi ba ito magkukulo? Tim, hindi ka magkukulo. Ha? Ito na pagpalat na nila. Harap niya. Dapat ko yung iba. Mga ko yun.
gagapon ka suka ga. Hatag ng pugiyan mo naman tayo na sa kuwan. Kawa ang sinang-sinang. Ay, ito sa ako. Wala ka kabuok ako Sila lang, nakabuok. Bublik kapit. Waman sa kuan. Waman si Bilma. Dah. Sige. Sa'yo ko tila pamigin mo. Lalawag ka. Wala sila libre with allowance man. Ang diingon baya nga. Sana baya sa minakal. Libre is not. Libre pa ni Otto. Ang imong dalon ka na lang pang allowance ni mga pocket money lang ba? Ang gihapad nito alit. Ina. Wala mo sa Bilma kahit. Ang gano'n sa bak siya dah. Ingon man na. Kung nagtubong si Ima nga po, nang wala yung uniform. Sino makakon na hapon. Kung naghatag ko kalimo. Ako na ako ihatag. Hindi naman ito ihatag ngayon. Ang totoo alawan sa kapitan itong katap. Para to siya allowance. Ikaw na, ulahin naman po siya. Wala naman to daw. Kasi ako yung magtinda. Ano ito na kuhan, gani atong mga budget sa t-shirt o mga pants. Abay nga sa paano niyan kaya kaya namon kay nato Maria. Sa food na ako. Atay sa kwarta mo. Pare sa mga sauna mga PYCC. Nakaroon mo lang. Lamigin. Kuan sentere. Naman i-budget na kanang food sa mong Paris Press. Ang amo lang kuan ni ang food pa yun. Kaya ang gamit ko katugang wala sa sakyanan. Wala daw yung wala sila nagsabi si anak. Kaya doon ba yung mga pagkira ng ticket? Bayaran na tayo yun. Ako may yata yung pundera sa pare. I-sure na yun ang mga tao kung pila dito. Matik ng mamalik na po na yung isa mo ang atuan. Daghan din ni karon namin ang encounter taga Kamiging. Kay pero man sa mistorang kana katikis no. Katikitikis manti ay taga Balingasag, Hingoog. Amo day ni Dani ang Cagayan de Oro City. Kani Dani is limkit guys. Dako na yung limkit guys. Limkit guys, Lats Hotel. Napoy limkit kay Center. Diba? Hana jud sa tao guys.
Siwa sa balikan ng pasalamat sa Ginoo at ang siyang palagpakan. Dito po tayo sa ating pamilya karon. Kumana ang 62 sa mga disipulo, madinunan sa ating Yesu Cristo di padala ang mission, nagtakbo sila, nagbalik sila, kung bulipayan kayo sila na nagpaampit sa ilang mga kasinagpinan. Ano na nagbuo din karon? At wala po magkapamahawa. Kasi kung wala po magkapamahawa sa kitinusiyan, bagay sa kitintiyan na pagsigkasin, malumayan. Pagduhan sa misa, mag-start na siguro mo. So, ini ang diwa ka na ito sa kanatang panagtagpo ka na. Dako magkabibay, paggay, pasalamat sa Ginoo na nagpadala kanatang sa misyon o naiusan na pag-usap kanha kanya na nagpadala ng kanatang. O minusap sa atong Ebanghelyo karon. Nag-ingon natin Ginoo, nalipay ka mo. Kay mituo ang mga daotang Espiritu kaninyo, nagapalagpo ka mo sa mga daotang. Daw alam kanila, walang puson na kami sa misyon. Ang panunay laong ng kahulugan sa kalipay, ipasabot sa Ginoo. Ang iyong pagsasya sa mga iyong balita, ay alam ko iya sa gawa sa Amahan. Nakailan ang isip. Good kind of relation sa intimate relationship. It is not just an intimate. Sa iyong katauhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Na ang kadaming namatay, labi na galit ang mga katikista, na makadawat na sa plasya na isaat sa atong nangitong amahan kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Malulog ng balmaya ang namang kumahan. Wala kami o wala ikaw. Kamatiya ang pag-angko sa iyong subahan ay padayan sa pagtuko kay Yesu Cristo na iyong anak. Natuhit at hanit angkot sa kamulo. Amen. A few moments later. Dahil sa kumpiso ni
Ilalingan sa mga kabataan. Ang hinabuhi sa usapan ng Diyos, hindi tungkol sa kung kamunilan, kundi sa inan. Ang makalalayo na buwan sa lalimunan, ang malumok na pasensya sa pagsabot sa lipunan o pagtulungan sa simbahan. Ang hilong na pag-abot alang sa kasikasan na nalita sa iyo. Ulang pag-ilong na pagpanagkaw aron ang Ebanghelyo masayaw para sa kauman sa iyo. Sila ang mga magpupulas na nagsabong sa pulong sa iyo at salita sa mga kabataan, mga batanon, kung isa pa man, ng tulinan. Ang pagkakulang na kalay na nagsumpay sa mga pulong ng Kristo nato sa modernong mga hari na atong iatubang karon. Karon, atong pasimulan kini mga Pilipino o kulihan ng mga katekista na tinugyanan sa misyon sa atong simbahan diha sa pagsayaw sa maayong balita. Si John Paul II. Reverend Father Antonio Noel V. Carbayas, SSJB. Round of applause, please. A few moments later. Gani sa usa ka tawo nga ang tiil isang tumatnam unsa may ilaha daw excuse nga mo hatag og sa bang excuse o maguna-una og excuse para dili makaserbisyo o gani unsa may ebidensya niini ako paambil out of the many youths nga amo ang gigulitan nahimo kong kabahin sa pag-organisa o kabataan diya sa amo ang katilingban nga kung asa din karong naa as we speak dunay mga profesional o upat niini anaa na sa formasyon sa pagkabari.
ang iyang ihimo, iyang ipadadaan o mga tao, kapwa ng kabataan na huwag i-fill in sa akong kamulatan. Kung mauha na siya, mautan na ang gustong ipaakit sana anitin karong ako na. Pero nagaselos ko ninyo tanan. Kay yes, naamatay mga kabuyang kalisod, pero physically maayo ang inyong gawas. Kung kaya ninyong himuon ang kutob sa kaya ninyong unang-unahon, nga walay pagduwa-duwa. Usahay ang Diyos magtawag bisan pa sa atuang witnesses. Kung siya ang naghimong pamaagi na atuang kakulangon mag-fill in sa uban. Kung mauna na sa kung panimanalo, anila ako parang pinigin niyo, mapasalamaton sa Diyos, kung padayon, pagkapanikamo, hatag pag-alagad sa simbahan. Ang akong ginikanan, pobre pa sa pobre. Pinibitaw, pobre na galing ka, pido mo nilipagod ka, double kill yun ang nahitabo. Panganay pagod ko sa ang pamilya ma. Kunya, sa palayo na pagservisyo sa simbahan ma, nakabati ko o kagustuhan ma. I had this desire to serve the vineyard of the Lord as a priest. Doon ako yung mga istorya ng mga pari sa mga dioceses. Kung supportive man sa sila, pero sa akin yun, ang desire maunhan yun ihapon o tinawahan yun ng kabalata. Tungod kay panganay ko, ang akong pamilya kapus, nagduha-duha ko kung palayon ang sulod sa seminaryo at tungod kung musulod ko, kinsa na lang may mag-eskwela sa akong mga igsuon. Patigulang ang akong inikanan, kinsa na lang may musuporta sa ilang panginahanglan. Ug-usap, sakit man sa akong buod, desisyon ko nga panungon na lang ang maong kagustuhan. Suppress this desire to give way for the family. Kung gitungod na hangtod karon mo ihapon na ang unfinished business within me, nag-divert na lang ko atensyon, nagbubuko ko sa kagrupo sa mga sakristan sa amuang lugar o nag-encourage pila. One point for the home. Small field, face of home. No? O dili ang yun, ambassador, face of home. I would also say your instruments of home. Nakahatag paglakon sa mga katekista, but I am very sure right now, Kevin and Irene, at this moment, kay Baluko, ang kining ato mga igsuon nga nakarugiri, lain-lain ang ilang gidala nga mga suliran. Lain-lain ang gidala nga mga disability, no? Apan sa inyong ipaambit, na hinaot ko, nga nadasig ang tanan, no? O tinuod, I was very tempted to say nga, wala yun sa abilidad, wala sa itsura physical, wala sa health, ang paglaon. Ang paglaon naa sa inyong kasing-kasing na nitubok sa Ginoo nga mogamit ninyo aron nga ang uban mabulahan. Ganahan ka din kayo mag-chika-chika kay talang sa picture as a photographer. Diba yun? Thanks so much, Mom. My name is Venus, and our guest speaker
Ayun, thank you so much once again, Miss Venus. Hallelujah. And of course, this time, would you like to read? Yes, now we will receive the plaque of recognition ng atong mga guests. Na grabe ka. Amazing stories. This plaque of recognition is given to Mrs. Irene L. Agati from San Pedro Caruso Veterinary Coordinator. In our heart of gratitude and recognition for her invaluable presence and inspiring message as a guest speaker for the Voices of Hope segment during the Balagnac 4, the Archdiocesan Catholic Assembly. And we also give the same plaque of recognition to Mr. Kevin Paul Balata, the hospital administrator of Jensen Medical Center. Picture. Picture, China. Let's remove our chairs. Tumulong tayo. Hindi lang ang ambassadors of hope, talentado ba? Mga talentado. Sa manayari excitement, makita sa performances sa ating mga participants this afternoon. Guys, hindi sa natin yung basta aktivista. Ay, hinay. Ito ano, anong suga ayon. There you go. So, kinsa ito muna mag-perform karong hapon na ron. Alright, mga isipong aktivista, let us all welcome with a round of applause from St. John Vianney, Vicary for their dance number, for their song presentation. Song presentation. Alright. Sunod, 291. Si Kapalo Shona. Next, 164. Si Apansado Porfiria. Saan kayo o daw? Last, number 12, Oracion Janice. Again, Oracion Janice. Grabe kayo, huma naman ni. Oh. Daw. Nagsulat na nito ang sakyanan pagdating inita, huma naman ni. So daghang kay tao, daghang kay sakyanan, kay lain-lain ang lugar entero Misamis Oriental na. Ay apil din ni ang kamiging. Ay unit ginaman. Tama ka rin sa Antin gantuan. Thank you.